Balik na si tatay. Saktor sa? Murag sukod ba? Murag gituyo. Nalagay ko ante no? Nalagay banig. So, Nakibalik tay. sponsor pala ni Marino Humboy yan tay. Binigyan. May punda na rin to tay. Siyempre, para gwapo jud kaayos tatay ba. Ayan, binilhan din natin ang punda no. Bango. Amoy bago. Ayan. Amoy bago. Ayun po mga kamastero, so magandang umaga sa inyong lahat mga kamaster. And panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga kamaster, no? So, andito pala ako ngayon sa bahay ni Tatay Silisar mga kamaster. Yung tinulungan namin ni Marino Humboy tsaka ni Muna Pilipina. So, yan yung bahay niya mga kamaster. Bago pala natin puntahan si Tatay, is meron pala nag-sponsor, no? Sa ng bigas tsaka biskwit. So, ito. So, maraming salamat pala Boss Noe Bragat doon sa Kapusong kasi nag-sponsor siya ng biskwit, skyflake, saka bigas. Nagbigay siya ng bigas, no? Mga 3 kilo siguro. So, ayun, no? So, maraming salamat talaga. Maraming salamat sa iyo, Boss Noe Bragat. So, tara, puntahan natin si Tatay. So, yan pala yung bahay ni Tatay, mga kamaster, no? Kain tay. Oh, yan yung bahay ni Tatay mga kamaster. So, yan si Tatay, oh. So, Tay, naay nakakita sa imong video nga loy ko nagkahimtang dire. Nga muna nga ni-sponsor siya og bugas 3 kilo og biskwit po diri akong dala. Si Noe Bragat, no, sa Kampusong, nag-sponsor siya ng bigas Saka saka po yung bugas ni Apo tay. At saka biskwit. meron na naman blessing si Tatay, oh. So maraming salamat pala kay Boss Noe Bragat, no, sa nag-sponsor niya kita para kay Tatay. So, ayun na yun. Noe Bragat. So ayan mga kamaster, no. So, ayan. Saka meron ding dala si Marino Humboy. So, gaya ng sinabi niya nung una kami dito pumunta, kaya nang pinangako niya kay Tatay na bigyan niya ng unan saka banig. So marami ng mga bisig sa Tatay, di pa nga wala pang bawas yung bigas ni Tatay, 2 sako yung binigay namin. May nagkaroon si tatay. So nanay, biscuit ya Tay, meron yung biscuit dun sa loob. Yan, bigay yan ni Boss Noe natin. Yung number 1 supporters natin, no? Boss Noe Bragat. So, maraming salamat sa iyo, boss. God bless sa iyo. So ayun mga humbo, no? Itay natin. So, ayan tayo. Noon na imong banig sako tayo, no? So ito pala yung banig ni tatay mga humbo. Sirang-sira na ko talaga yung sako. Banig na si tatay. Saktor sa? Murag sukod ba? Murag gituyo. Nalagay ko ante, no? Nalagay banig. So, Banig tay. sponsor pala ni Marino Humboy yan, Tay. Bigay niya. Yan, ganda na ng tatay. Yan. Tapos yung una natin tay, ito pa yung unang bagong-bago po itong una natin mga tumboy. Ayan po mga kamaster, no? And, may punda na rin ito tay. Siyempre, para gwapo dito ayos tatay ba? Yan, binilhan din natin ang punda, no? Bango. Amoy bago. Yan. Amoy bago, Bago. Gwapo na rin si tatay. Grabe ni Tatay, mga master, no? So, dami mga busy na dumating ni Tatay, oh. So, yan si Tatay. Kasi nung una pumunta kami ni Rakitiro Master, nag-promise lang kami kay tatay na babalik kami dito at dadasan siya na una at saka banig. So ngayon, may bago na pong una si tatay at saka may bago ng banig. Yan. Lingkod Ito tayo, yung yung red tie. damit nga binigay ni Muna mga kamaster, oh. Yan. Atong, ito. Ay, banig tayo. Babaw. So, ayan. Ay, yung bago na, no? Ayan. Yan. Gaya po lang sinabi namin tayo, nung promise kami na pumunta kami dito nga dako man atay, amuan ang sikuan tayo. Atubang ni diri Tay, atubang. Ayan, may bago na ang sila tayo.
May bago nang balik at unan. May kasama pa bunda. Yaya. Ano, mag-selfie na na. Dito, sinabi ko nga, babalik talaga ako. Tapos doon sa sinang sa diunan. So, ayun na po. Nga tay, nalipay ka tay? Yes, wala sa payan tay. Puho na po tay, mabalikon. Magbalik-balik kami ni Mudro. Kaya wala ilakaw po na usahay. Ayan. So once again, thank you so much kay Sir Noe Bragat, no? Kapitbahay namin doon. Kababayan na po. Na nag-sponsor din na bigas. Ito. Hindi pa naubos yung bigas ni tatay nga bali 2 sakto. May dumating naman kung bigas. Diba? So thank you so much po Sir Noe. Yan. Yan tayo, kisa man nagluto ng pamaharon tayo? Makataro, pakatay, or din adjod? Yung sa man yung paglungad ka ng mabukal? Ay, may mga noodles. Ang itlog tayo, gamitin itlog ni mo tayo, kay pwede na lang nakuhaan tayo. Oh, iyay ko sa kanon ba? Niluto niya sa kanon. Magdala tayo, sunod tayo, magdala ko itlog na pwede mo dali tayo, puhon tayo. Makalugar ko ha. Wala na mga itlog no? Ano pa kayo itlog ito? Wala pa, dahil marami kasi ano yun, isang pari kasi yun. So, marami na pala. So, ayan. And sa gustong tumulong kay tatay, pwede lang po kayo mag-message. Kasi, plano din namin ni Mas Raketirong Master na gagawa kami ng maliit na castle niya tatay. Palit ka namin yan. Kahit ano lang yung kahoy lang gagawa kami, yung kawayan ang gawin. Tapos, ano lang para mabago naman. Kasi lumang-luma ang po tayo. Baka malusag na tayo ba? Kasi malusag na talit tayo, no? Hindi lang tayo, kana makalugar mi tayo. Kundi ini mabang ha. Maghimo lang may kapre niyo tayo. Ayun po mga master, no? So hindi pa nabawasan yung binigay namin ni Marinang Humboy sa kanay muna na dinasa akong bigas. Tapos ito mga kape ni tatay, oh. Walang bawas. Meron pa sardinas binigay ni Marinang Humboy. Saka yung sabon binigay ni Muna. So ito pala is binigay pala ito ni Boss Noe Bragat. So boss, maraming salamat sa iyo boss kasi nagbigay ka para kay tatay, no? 3 kilong bigas tsaka biskwit na Skyflix. So nagpapasalamat pala si tatay kay Noe. So ano mo sasabi mo tayo? Ano sa kasturyan mo tayo? Kaya ako gusto niya, nakasalamat yung tao sa katabag na ako. Walang anuman tay. So ayan tayo, no? Ayaw pa sa gasi mong kaon tayo ha. Kain ka always. Gusto ko mong sinilas tayo kay di halay. Pala, and ayun. So good police. Yes, so good police po yun si sir. Tapos, nag-picture siya ni tatay kasi binigyan po niya si tatay ng bigas at saka chinilas, no? And pagkatapos, pinost niya po sa kanyang FB page. And doon namin nakita si tatay, kaya pinuntahan namin dito. So ayun po mga kamaster, no? So maraming salamat mga kamaster sa panonood ng aking video mga kamaster. So maraming salamat pala kay Marinang Humboy dahil sinama niya ako dito, no? Saka kay Boss Noe pala na nagbigay ng sponsor para kay tatay, bigas saka yung biskwit. Maraming salamat sa iyo Boss Noe. So marami ka pang blessings na tatanggap, no? So ayun mga kamaster, no? So magpapaalam na kami mga kamaster kasi may pupuntahan pa kami. So tay! So magpapaalam na kami sa iyo tayo, no? Ayun po mga kamaster, no? So maraming salamat mga kamaster sa paniniwala at pagsuporta sa aking munting channel mga kamaster. So